Charis. Loko talaga si Greenman. Tara na. Niya. Yung mga mukha nila, oh. 20 magpa-picture. 20. Picture ka na. 20 ba yan? Magpa-picture ka na. Ayaw. Napay niya. Kanalag ka nga. Babagyo. Bagyo. Bakit dyan kasi tayo sa gitna? Eh, wala na. Tinatago ang buhay sa atin ay naangarap. Alagyan daw ng bakas